Pasok na po pala talaga niya. Pero sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Game po. And we're back. This is Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. And gusto lang po namin ipagbigay alam sa inyong lahat na ang kaninang nangyari po ay isang malupit na prank. Akala ni Titangelo ako yung pinaprank niya. Yun pala ako ang nagpa-prank sa kanya. And to know and to watch the whole video, check nyo lamang po ang aming YouTube channel to be posted soon. Ang whole reverse prank kay Titangelo na hanggang ngayon ay nanginginig pa rin. Sorry, dude. Sorry talaga. Okay. So, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello. Magandang Good gabi. evening. Ayan. Ito legit na to ah. Legit Hindi na ito yung caller natin sa opisina ha. Pwede naming malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo? Yeah, just call me Mori, Mori. Ilang taon ka na, Mori? 34. 34. Sang lupalop ka galing, Mori? Sa lalawigan ng Rizal. Lalawigan ng Rizal. Alright, Mori, 34 from Rizal. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Yeah, my top secret is sobrang lulong ko sa different kind of gambling, and siguro in total nasa 8 to 10 million yung aking loss sa online gambling. And it's just me and my partner Mm-mm. who knows it. Pero bago Not po even namin my alamin, family. bago po namin alamin yung storya ninyo, nais po muna namin tanungin kung kamusta ka muna ngayon? Kamusta? Anong lagay? So far I'm good. Okay pa naman ako. Nakakahinga pa. Pero syempre with those kind of losses may some sort of anxiety, depression. Pwede ba naming malaman kung paano nagsimula ang lahat? Mhm. Yeah, nagsimula yun. Yung kami-kami lang ng mga friends ko, card game, ganyan. Then, that's way back siguro mga 10 years ago. Then, natuto ng online, then nag-try, in-invite ako ng friend ko sa mga casino. Tapos yun, dun siya nag-start hanggang sa nalulong kasi nananalo, bumabalik, bumabawi. Ganun. Wala ka naman po bang kakautangan ngayon sa ganung kalaking halaga na nawala sa'yo? Actually, sige na, sabihin ko na. Mhm. Doon sa business, I have a business. It's like kasi I work in a BPO for 17 years already. Then for the past 3 years, I set up my own with my business partner. Then yun, nag-set up kami. Hindi naman siya ganun kalakihan. Yung pagkakautang, siguro nasa 500K. Mhm. Then, ano pa ba? Yung car na lang namin, which is nasa 300 na lang. So, yun.
wala namang hindi naman siya million na umabot. Yeah. Kasi medyo malaki naman yung kinita for the past few years. Ilang taon na ongoing itong pagkalulong mo? I think ang malala talaga is between 2024 and 2025. So, ngayon bang taon na ito, nagsusugal ka pa rin? Actually, hindi na ako dapat nagsusugal. Pero ngayon, galing kami ng Okada. sa COD, Seat of Dreams. Kaya din ako napatawag kasi nag-try lang ulit ng luck. Actually, matagal na eh. Nung start ng 2026, yun yung aking New Year's resolution. Na dapat pagpasok ng 2026, as in cancel na. Focus na lang ako sa business. Then for travels, kasi mahilig kami mag-travel ng partner ko eh. Sa kasalukuyan Tapos- ba, habang tumatawag ka sa amin, kasama mo partner mo? Yeah. is actually beside me. Okay. So, ngayon, galing kayo ng isang casino, tapos tumawag kayo sa amin. Gusto namin malaman ngayon kung talo kayo, panalo kayo sa nabet nyo kanina. I actually lost 100K 100K. for tonight. Nung napadpad kayo sa casino, or bago pa kayo mag-drive, nag-drive kayo, tama? Yes. Okay. Nag-drive kayo papuntang casino. Ano yung tumatakbo sa isip nyo? Syempre, Makabawi. nasa isip is we'll try the luck pananalo. Then, pag nanalo, isi-save, bibili ko anong dapat bibilin. Then, meron kasi kaming travel for Bangkok next month. So, ipang sa shopping kasi mahilig din akong mag-shopping. Ganun. Yung spending habits ni partner, kumusta naman? I was so lucky with my partner kasi nung dumating yung partner ko, siya talaga yung parang naging lakas ko during yung super down ako. Siya talaga yung nag-help sa akin. Then, minsan kasi hindi niya ako nakakaya ni partner. Pagka yung mapilit ako. Ganon. So, hindi ka niya Pero- makontrol, tama ba? O hindi ka niya masabihan na, wag ka nang pumunta dyan. O nasasabihan ka pero mapilit ka talaga. Nasasabihan niya ako. May times na nakikinig naman ako sa kanya pero mas maraming times na nagagalit ako sa kanya na tapos pinipilit ko kung ano yung gusto kong gawin. Ganun. Ngayon magkausap tayo, no? After ba ng call na to, may urge pa rin sa'yo? O may urge ka pa rin ba to go back to gambling? There's still an urge kasi lalo na 'di ba kanina natalo ng 100K so nandun pa rin yung urge na I want to go back and then gusto kong bawiin yung natalo. Ano sa palagay mo yung makakapagpahinto sa'yo sa gambling? Alam mo, to be honest, DJ Rocky, ang daming ko ng advices na narinig with my friends, with my partner. Sa family na lang wala kasi hindi naman nila, siguro may konting awareness sila pero hindi nila alam na ganun kalaki yung losses. So, di ko sure kung alam mo, nakokontrol ko naman siya for a month, 2 months, 3 months. Pero pag pumapasok yung urge na bumalik, ayun, bumabalik siya. Meron pa kasi nahuhugot, dude, partner. Meron pa eh.
Hanggat meron ka pang nakukuha or may nailalabas ka pa o may napangsusugal ka pa, hindi matatapos. Ganun nga. Kaya, alam mo, DJ Jello, Mhm. yung nakukuha kong money for the business, I send it directly to my partner. Mhm. Sa kanya ko directly, pag pumapasok yung pera sa account ko, tina-transfer ko agad sa kanya. But suddenly, pag may natitira, minsan kasi may tinitira ako, hindi alam ng partner ko. So tinitira ko doon sa account. Tapos pag natitira, ayun, napapaano pa din. Napapataya pa din. Ano madalas mong tinataya? Bakarat? Pusoy dos? Charot. Kasama pala yung pusoy dos. Bakarat, no? Mahjong, gano'n. Bakarat? Ay, charot lang Pinakatawa lang kita. Pansaklaan, pusoy saklaan, balbasoy dos. Diba? Malay ko ba kung merong ganun sa casino? Oo, di ba? Pusoy dos. Merong karera dyan, di ba? Yung ganun pang tunog dyan, di ba? Tapos pag sa casino, poker, then slot machines. Pero ikaw, Pero anong just nilalaro mo? lately, slot machine. Ha? Slot machine. Lately, slot machine. Kasi before, sa table ako naglalaro. Poker. Puro poker lang. Nilalaro ko sa table. Then lately, naging slot machine. Natutunan ko yung slot machine. So, palagay mo, mga ano pa yung pwedeng mawala sa'yo? I mean, ano pa yung mga pwede mong ilabas Marami para pa sa yata pagsusugal mo? Meron ka pa ba yung mga ari-arian na hindi mo na bebenta, na isasangla, para lang talaga makabawi? Ano pa dyan? Sige. Actually, meron pa. Dami pa. Maury, Yes. alam mo, ang hirap talaga takasan yung pangyayari na ganyan sa buhay. Sabi nga daw, 'di ba, ang mga mahihirap takasan yung mga bisyo na panlalalaki, pambababae, drugs, sugal. Yan yung mga mahihirap pasukin. Kasi pwedeng makasira ng pamilya, pwedeng sirain mo yung sarili mo, o pwede ka makasira ng ibang buhay. Alam mo, mahihinto lang yan. Ako alam ko, mahihinto lang yan, Maury, kung mararamdaman mo na yung walang-wala ka na talaga. Yung iniinda mo na yung mga naubos mo. Sa ngayon kasi, oo, nawalan ka ng 8 million. Malaki yun. Pero meron ka pa kasi na panglalaro eh. Kaya hindi mo pa siya iniinda. Ang lagi lang nasa isip mo ng mga panahon na ngayon ay makakabawi ka, maglalaro ka ulit, dadating din yung swerte. Pero Maury, hindi mo ba inisip na yung mga pinanglalaro mo na yon na natatalo, kapag tinabi mo yun at hindi mo nilaro, mas panalo ka doon? Sobra ko naiisip yan. Lagi ko naiisip yan, especially nung nagbibigay ng advices yung mga friends. Yeah. Especially yung best friend ko. Yung best friend ko, lagi kong kausap about yan eh. Kasi siya, nalulung din siya. Marami din siyang pera, millionaire din siya. Then suddenly, bumagsak din siya because of that. Yes. Then, ngayon bumabangon siya. Then, hindi ko pa siya sinasabi sa kanya yun, na bumalik na naman ako sa gantong eksena. Alam niya na okay na ako eh. Kasi, happy kami pag magkakasama kami ng mga friends ko. Kasi wala na nga, hindi niya alam na bumalik na naman ako. So yun, ewan ko, parang hirap, parang, alam mo, pag andito ka sa bisyo, parang mas malala pa siya kaysa sa drugs, to be honest. Yes, totoo yan. Pero hindi ako nag-drugs. I never tried drugs. Yeah. Pero Kumbaga may parang ang concept hirap lang. sa talaga. Totoo. Maury, have you ever tried asking help? Professional help? Yes. Tama. Yan ang hindi ko pa na-try. Gusto mo ba?
Yeah, I want to. Pero alam mo kasi dumaan na rin ako sa point nung walang-wala na ako last year. As in, naubusan talaga. As in, zero talaga kami. And suddenly, because since nga may business, tapos gumanda yung business. May pumasok na naman na funds. Tapos yun na naman. Kainis. Gusto mo pa bang bumalik ulit dun sa pakiramdam na walang-wala ka? Ayoko na kasi sobrang hirap. Alam mo yun yung, to be honest, I'm a breadwinner Mhm. sa family. Tapos, meron akong 3 kapatid na pinapaaral. 2 senior high school, tas isang college. Yung isang magka-college na din. Sobrang hirap. Alam mo, dumating sa point na kailangan makiusap sa school na walang pambayad ng tuition, ganyan. Tapos, minsan, nakikita ko yung mga kapatid ko, nagtatanong anong kakainin namin. Yung last year, 2025, that was my worst year. Talaga. Yung 2025. Tapos, siguro, binibigyan ako ng blessings ni God. Kaso, parang, bakit sa iba ko ginagamit? Although ginagamit ko naman sa family ko, marami din ako nagagamit sa family ko. Pero, pag dumadating talaga ako sa point na ganyan, yung sa casino, ang hirap. Lalo na pag nananalo ka, pinapanalo ka ng casino. Babalik yung urge mo na. Sarap kasi manalo, no? Pero, Exactly. eventually, alam mo rin namang tatalo ka. Or hindi mo alam. Pero guaranteed na walang kasiguraduhan. Diba? Tama. Yun yung sigurado na wala kang kasiguraduhan kung mananalo ka o matatalo ka. And speaking of talo and panalo, nasabi na to kanina ni Titan Jello na kung naipon mo lahat, diba? Yun yung totoong panalo ka. Pero iisip mo din ba na panalo ka kapag mas naibibigay mo yung atensyon mo, enerhiya mo sa sarili mo, sa mga taong nagmamahal sa'yo, sa mga kapatid mo, mga magulang mo, or meron ka bang family problem din, 'di ba, na para bang naging escape mo ba itong... Kasi gusto ko May maintindihan pinanghuhugutan may pinanghuhugutan may ka ba? pinanghuhugutan yan Na naging escape mo itong Tama. pagkakasino mo o pagsusugal mo? Kumbaga, dito mo ba nararamdaman na malaya ka, na parang mas dadami pera mo? Yun ba yung tumatakbo sa isip mo? Gusto naming maintindihan ni Titan Jello yun, ha? Kasi breadwinner, mahirap din ang pinagdadaanan ng Yes, isang breadwinner. hindi Kayod biro. ka lang ng kayod, 'di ba? Mm. Kumbaga, ang pag-iisip mo lang diyan is makapagbigay ka ng pangangailangan ng pamilya mo, tapos hindi mo pa sigurado kung tatanungin ka din nila kung kumusta Okay ka lang. okay ka lang ba, ganyan. So hindi mo masabi. Kumbaga, di ka all out, di ka rin malaya kasi parang ikaw na yung naging responsable sa buhay ng mga kapatid mo, which is hindi naman talaga dapat, 'di ba? Magulang mo pa rin. Baka Pero yun yung naging outlet niya Oo, para eh. mailabas niya yung mga sama ng loob niya. sige nga, pwede mo bang i-share sa amin kung saan nanggagaling to? To be honest, DJ Rocky, masaya naman po yung family namin. Wala kaming problem. Although, so wala na po hindi naman siya nawala. Lumayo lang kami sa kanya. Kasi my dad is a drug dependent. So, lumayo kami. Nilayo ko yung family ko sa kanya. Kasi nakakatakot siya eh. Tapos nung kami naman na, nila mama, tapos ng mga kapatid ko, tapos lalo na yung dumating yung partner ko, super happy kami. It's just that siguro napapalibutan lang ako ng mga friends na mahilig magsugal, mahilig sa casino. Lalo na ngayon, di ba, super andali nung access sa sugal. Sa isang click lang ng cellphone, open ka lang ng app, open ka lang ng website. Then cash in ka lang. Ayun na. Sobrang dali. Tapos yung mga friend ko napapalibutan ako ng ganun. Tapos pag kami magkakasama,
nagsusugal din kami ng kami-kami lang. I don't know, Nasa parang environment mo rin na sa mahilig magsugal oo, I yung don't know, mga parang kaibigan mo. feeling ko with the environment. Now, Kasi mas wala naiintindihan naman namin. akong ganun kalaking problem. Kumbaga libangan lang talaga na it turned Yeah. out to be loss, 'di ba? I mean, nagkaroon ng effect dun sa financial state mo. At malaki yung naging effect nito sa financial state mo. Ilang taon ka na? 34. 4. Ilang taon mo gusto mag-retire? Siguro mga 60. 60 years old. Hanggat kaya pa, hanggat kumikita, go lang ng go. Ang sarap na, no? Kung may 8 million ka na naitabi para sa retirement mo, ang dami mo ng bansang mapupuntahan. Tunay. Siguro, sa pagkakataong ito, Mori, no? Ako, personally, wala akong maibigay na konkretong advice sa'yo, kundi seek medical help or professional help. Yun lang naman eh. Kumbaga, ililid lang kita to that kind of advice. Kasi, it's out of my control. Or kahit ano pang sabihin ko dito, nasabi na to ng mga kaibigan mo for sure. Yes. Nasabi na to ng mga kaibigan mo. Pero, come to think of it, kung haharap ka sa nanay mo ngayon, at haharap ka sa mga kapatid mo, paano mo sasabihin sa kanila na nalululong ako ngayon sa sugal? Palagay mo ba mapaproud sila sa ginawa mo? Or palagay mo ba tatanggapin nila yung pag-amin mo sa kanila at hindi magbabago yung tingin nila sa'yo? Or palagay mo ba tutulungan ka nila sa pinagdaraanan mo? I think they will definitely help me kung ano man yung pinagdadaanan ko ngayon, and siguro may intindihan naman nila. Although, syempre, pakiramdam ko may galit, may poot. 'Di ba? Pero feeling ko naman maiintindihan nila kung ano yung nangyayari. Mori. Yes. Sa akin, iba naman na. Sa akin, Mori, na-mention mo kanina, nakikinig ako habang nagkukwento ka na sabi mo, binibigyan ka ng blessing ni God. Silipin naman natin yung parte na yun. Madalas ka ba nagsisimba? Ano bang religion mo? Actually, devotee ako ni Padre Pio. So, lagi akong Batangas. nagsisimba sa Batangas. Yes. Tapos dito yung pinakamalapit kasi sa amin is Libis, Yes. sa Eastwood. Eastwood. So, lagi ako nandun. Pagka may problem ako, lagi akong lumalapit sa kanya. Tapos, alam mo yun, kasi mafe-feel mo pagka nakikipag-usap ka sa kanya, mafe-feel mo talaga yung presence niya. Kaya, lagi akong bumabalik doon. Ano pinipray mo sa kanya? Di mo ba tinanong sa kanya kung nararamdaman mo yung presence ni Padre Pio na, Lord, bigyan mo naman ako ng isang ng sign na kapag sinugal ko pa to, talagang wala na. Hindi mo na talaga ako papanalunin. Di ba? Actually, feeling ko nga marami na siyang binigay na sign. Maraming beses na siya binigay na sign. Pero ako yung parang ang kulit. Parang, alam mo yun, bakit ganun? Maraming factors Kung tinitignan ko ngayon, unang-una environment, tapos unang-una hindi mo pa inaamin sa pamilya mo yung pinakamalaking naging error mo dito. Kasi totoo, mahirap talaga. Walang gamot, walang therapy. Ako para sa akin to. And base to sa mga kakilala ko and nakita ko kung paano lumagapak, gaano sila kayaman, kabilyonaryo, tapos lumagapak yung buhay. Walang gamot nagpapatherapy rin naman sila. Pero
meron akong isang tao, Mori, na nakilala. Ito sobrang lapit sa akin ito and kilala niya ako, buong pagkatao ko at kilala ko rin yung buong pagkatao niya, Mori. Kwento ko lang sa'yo. Nasabi ko sa kanya, paano ka nakawala sa sugal? Uy, paano? Anong sagot niya? Anong sagot? Hindi, tinanong ko siya. Tinanong ko kasi sabi ko, ang dami ko ng kaibigan. Makinig, kwentuhan na lang tayo muna. Kasi Anong wala sagot naman mo? tayo maibibigay na advice yata kay Mori na talagang sa kanya. Kwentuhan na lang natin Oo, siya. sige. Sabi ko, Paps, paano nangyari? Paano ka, naka-exit dito sa, Excited ako sa sagot ni Pop. exit dito sa, na to. Sabi niya kasi, una, niloloko niya na yung asawa niya. Niloloko niya na yung mga lahat ng tao niya. Kumpanya niya, nabebenta niya na. Lahat ng sasakyan niya, nabenta niya na. So, talagang down na siya. Pero, bigla na lang daw may isang umaga, sabi niya sa sarili niya. Sabi ko, Paps, ano ba yung nag-ano sa'yo? Ano yung turning point mo? Ano yung biglang parang na-realize mo na, kailangan ko na palang bumangon. Kailangan ko na pala i-stop to. Sabi niya lang sa akin, yung parang, sabi niya, isang umaga, nakita niya daw yung nanay niya. At naalala niya daw yung mga panahon na walang-wala daw sila. Wala lang, ganun kasimple. Ganun lang kasimple. Naalala niya lang daw yung nanay niya nung panahon na walang-wala daw sila. And then, na-realize niya na parang, yung nagkaroon ako doon ko parang yung nabigyan ako ng blessing na napakadami. Ngayon ko sinasayang. Tapos yung nanay ko dati nagpapakahirap para sa akin na mabuhay kami. Ganun lang ba kasimple yun? Oo, sabi niya, hindi ako nagamot nung mga hindi rin ako na pero simula daw nung na-realize na daw yun, sinurrender niya na daw yung sarili niya kay God. Inamin niya na daw dun sa asawa niya yung totoo. Tingin ko, maging totoo ka lang yakapin mo na yan Hindi yakapin na ipagpatuloy. Oo na, magsugal ka pa ulit. Magsugal ka pa ulit. Baka mamaya sabihin ni Mori, sabi pala nila doon sa Love Radio, Yakapin na embrace lang, it, no? no? Oo. Hindi Pero yakapin mo siguro yung yung pagkakamali mo And yung pagkakamali mo na yun, alam mo naman yung nangyari sa kaibigan mo. 'Di ba? Alam mo naman yung nangyari sa kaibigan mo. Alam mo naman yung nangyari na sa'yo. Wala nang panalo Wala na talaga. Wala na talagang panalo, Mori. Kumbaga, siguro, isipin mo na Ano ba bang next? Kailangan pa bang itaya mo lahat ng meron ka? Pati sarili mo? Para lang masabi mong panalo ka? Ano bang basihan natin ng panalo sa buhay? Mori. Ano bang kayang ibigay sa'yo ng sugal na magiging maligaya ka? Na hindi mo makukuha kapag hindi ka nagsugal. Sige nga, Mori, lang natin. Himayin lang natin. Himayin lang natin. Gusto ko ng bagong bahay, gusto ko ng bagong sasakyan, gusto kong mag-travel. Okay. Ganun. Ang ganda ng sagot mo, Mori. Lahat naman tayo pangarap natin yun Pero, yung naging way mo ba para makuha yun, Mori? Nakuha mo? No. Alam mo, Lalong nawala. Alam mo, napakasimple lang daw ng buhay Tayo daw ang minsan nagpapakomplikado dahil daw sa mga desisyon natin. At nakikita ko dito, Mori, minsan kakontentuhan lang talaga. Kung anong meron ka, pagyamanin mo. Kung anong wala ka, pagtrabahuhan mo. Hindi para sumugal. Alam mo naman na pala na mas lalong nawawala. At alam ko na malapit ka sa Panginoon, kinukwento mo dito, nagpe-pray ka, deboto ka ni Padre Pio, hindi mahirap para magbago Kailangan mo lang i-embrace yung mga pagkakamali mo. Ngayon kasi, parang, hindi pa, may chance pa akong manalo. Ibig sabihin, mababawi ko pa to. Ibig sabihin, hindi mo pa tinatanggap talaga yung pagkakamali mo yun Tama ba ako, Mori?
Hindi mo pa tinatanggap kasi iniisip mo pa rin na may chance ka pa doon sa bagay na alam mong sumisira sa'yo. Tanggapin mo na. Tanggapin mo na, Mori. Tanggapin mo na kailangan mo nang lumayo doon sa sirkulo ng mga kaibigan mo. Tanggapin mo na hindi na makakatulong sa'yo yung sugal na yan para makamit mo yung mga bagay na meron ka, na pinapangarap mo. Tanggapin mo na natalo ka, pero it's about time para bumangon ka. Right. And I would also like to advise yung mga nakikinig at saka mga nanonood sa social Yes. media na kahit anong klaseng sugal, kahit manalo ka pa ng milyon-milyon, at the end of the day, babawiin pa din yan sa'yo. Kasi nga sugal eh. Diba? Di mo na yung pinaghirapan. I have been there than that. So, yung mga dyan na, yung mga nanunood at mga nakikinig, please, wag na, itigil nyo na yan. And alam mo na, ano din ako kasi sa government, parang wala silang ginagawa about that. Lalo na ngayon parang lumawak, 'di ba, yung online gambling. Sobra. Lalo kanina, alam mo nung pumunta kami sa casino, sobrang daming tao doon na nagsusugal. Sobra. And iniisip ko nga na nandun kami. Alam mo, kaya sitwasyon nila doon? Mori. Alam mo, kakat lang kita, sorry. Pero, hindi para point natin ng gobyerno o ibang tao. Lagi mo tatandaan na choice tayo eh. Kahit tanggalin ng sugal dito, kung gusto mong magsugal, makakagawa ka ng paraan para magsugal ka. Totoo yun. Maniwala ka. Maniwala ka. Ang nasa tao eh. Tayo. Lagi natin tatandaan, tayo ang gumagawa. Tayo ang naglulubog mismo sa sarili natin. May choice tayo. And we have to be accountable, Yes. diba, dun sa mga choices natin in life. And masaya kami, no, na napili mo yung programa namin ni Titan Jello para makapagbahagi ka ng pinakatatago mong sikreto. Ang hirap nitong i-share sa family members. Diba? Kasi Sobra. natatakot ka at nag-worry ka na mahusgahan ka, or sabihin na natin na parang ang hirap lang talaga in general, 'di ba? Ang dami na pumapasok sa isip mo. So, sana kahit papaano nakatulong kami dun sa pinagdaraanan mo na mabigyan ka ng mas parang kahit konting liwanag, 'di ba? Kung baga yung kaibigan mo, may konti silang liwanag na ibinigay sa'yo. Kami ni Titan Jello, lalo na si Titan Jello, merong spark na ibinigay sa'yo sa pagkakataong ito. And always remember Right, na and- ang bagay na madaling makuha, mabilis ding mawala. Ganda yun. Exactly. Ganda yun. Pansinin mo yun. Totoo yun, dude. Yeah, and I would like to thank you for that. Alam nyo, kahit mura-murahin nyo ako ngayon, okay lang sa akin yun kasi it's my choice eh. Ay, hindi And naman it's tayo my fault. nagmumura. Diba? Hindi. Hindi kami nagmumura Hindi, dito. Hindi, what I mean is kung kahit anong sabihin nyo na anything, I'll accept it. Kasi that's me. And choice ko naman yun eh, kung ano man nangyayari. Kaya yun lang, sa mga listeners, please, pakitigilan na. Kung ako nga na maganda ang kinikita, wala, hindi pa rin ako nananalo. Gusto mo sumugal? Nananalo pero, Gusto mo sumugal sa amin na lang ni Titan Jello? Binegosyo natin yung pera mo. Oo. Oh, seryoso. Tayo tayo ng ano. Tayo ng sabong. Ay, charot lang ah. Hindi, gusto mo. Meron na kaming lupa. Hindi, kung gusto mo, hindi na lang mga manok. Yung itlog na lang. Itlog ni Jello. Yan.
Tatawagin natin, magbebenta tayo ng itlog ni Jello. O kaya itlog ni Mori. Oh, anong gusto mo? Itlog ni Jello at Mori? Ayan. O yan. O gusto mo, isama mo pa ako, itlog ni Rocky. Nakakabuo na to. Proven and tested. Charot! Si Jello din. Hindi, pero talagang kami, bukas ang aming programa para sa mga tulad mo. Alam ko ang dami. Maraming pang same with my situation at mas worse pang situation than me. Yeah, definitely. Pero yun nga, focus ka sa sa sarili mo, focus ka dun sa mga problems mo, and we hope na malagpasan mo yung pagsubok na yan Yes. sa buhay mo. Yes. Walang salita, walang taong kaya magpagaling sa'yo kundi sarili mo lang. Ito, sasabihin ko lang, Mori, last na sasabihin ko sa'yo, marirealize mo na lang bigla na ayaw mo na. Totoo yun. Sana, Tapos tatawag ka na lang sa amin na, DJ Titan Jello, ayaw ko na. Pero, tanggapin mo kung ano yung kapalit nun. Nung pag-ayaw mo. Mas mahirap, Mori. Yeah, thank you. And next time natatawag ako, ang itatawag ko yung about investment na mag-invest na ako sa inyo. Oo, sa amin dalawang Titan Jello. Lagay tayo sa Pwede tayo, sa business Makati. stocks. Sa Makati. Tayo ng ano. Ng bar? Oo. Bar na lang. Bar Tayo, bar and casino? Sa ilalim casino. Ay, biro lang, Mori, Biro lang. Na may poker table sa side. Ganun. Massage. Habang nagsusugar. Pwede naman yung sugalan, di ba? O, yung puting buhok mo, yung Oo, nakataya, diba? ganon. Libag mo, Yan. ganyan. Fats mo, Yan. yan. Yan yung mga healthy na mga sugalan, di ba? Pero yung mga pera, na alam naman natin tumataas lahat ng presyo ng bagay dito sa mundong ito, especially gas, di ba? Yan yung mga pinakatatandaan mo. Yan. Okay? It is something that you have to really reassess and reflect on. Lalong-lalo na yung mga sinabi ni Titan Jello kanina. Alright? Yes, thank you. Thank you, DJ. Ayan. Salamat Titan, din. Jello, and to both of you. Ayan. At yan po ang ating top secret sharer ngayong gabi. Mori, 34 years old from Rizal. God bless, Mori. Bye! Thank you, guys. Bye-bye. Alam mo, dude, yung sinabi mo kanina, yung kinuwento mo yung paps mo, I mean yung friend mo na pinangalanan mo sa pangalang Paps. Sabi mo kanina, di ba, parang tiningnan niya lang daw yung nanay niya, tapos biglang nagkaroon na siya ng awakening. Alam mo, meron naman akong kilala Ayan. na may sakunang nangyari sa kanya. At yun yung nagpa-realize sa kanya na kailangan niya ng huminto. Tatapikin ka eh. Hindi lang tapik, dude. Sabi nga nila, ito narinig ko na to sa isang misa. Ito yung homily ni Father. Si Lord daw, kapag nasa maling daan ka daw, o patungo ka sa maling daan, ang way niya para ipaalam sa iyo na mali yung dinadaanan mo o papunta ka sa maling direksyon, una, tapik lang. Oy, tinapik ka. Ganun lang. Pero kapag tinuloy mo pa rin daw yung pagdaan mo dun sa maling daan na yun, patungo sa maling direksyon, ang gagawin niya na may konting tulak na, hoy, mali yan. Pero kapag itinuloy mo pa rin at matigas ang ulo mo na ang dami nang red flags, ang dami nang pinare-realize sa'yo na mali talaga yung direksyon na pinupuntahan mo at nasa maling daan ka, bibigyan ka daw niya ng sakuna. To awaken your spirit and to awaken your mind. Kasama na dun yung body. So, ito yung tinatawag na transformation. Hindi ko sure kung saan nanggagaling yun, but they say that it is a spiritual transformation. Yes. It comes from the spiritual transformation, tapos magre-reflect siya sa mind-body mo. Kasi remember, di ba, hindi lang tayo may spirit.
or sabihin natin, hindi lang tayo may mind, hindi lang tayo may body. We also have the spirit. And if itong spirit na to, 'di ba, pinagana natin siya sa buong sistema natin, then we will be led to a good and right direction. I agree. And this is the best road. Kasi yun yung God's best for us. Yun. Ganda niyon. Welcome back, Yeah. Grabe naman yan. May pa-cake pa. Ito nakuha lang namin Ang ganda ng mga in-advise mo. Kaya pala pinagtatagal mo pa. Ito si Titan Jello. Welcome back, DJ Rocketera. Thank you so much, guys, for making this day possible. Nag-overtime na naman tayo. Dude, thank you Ang galing mo. Alam nyo, sobrang dami kong remarks about Titan Jello, about how he handled the program during the time na ako po ay naka-maternity leave. And I never doubted you, dude. Especially yung kanina sa reverse prank. Talagang alam ko na mabuti kang tao. So thank you so much, dude. And alam ko na malayo pa talaga ang patutunguhan mo and natin. Huwag mo naman mo. Hindi naman, kumbaga Sama mo. ako. Oo. Natin, diba? So thank you so much. Happy birthday, dear birthday. Kaya nga pa-welcome back to kay Lizelle, kay Ate Ri, kay DJ Titan Jello, kay Boy Pindot, at sa nag-iisang bago nating kabesyo na si Dot. Dut. Yan. Ang daming trabaho ni Dut, no? Kaya nga In fairness naman kay Dot, no? Nagbabasa na nga Nagbabasa na nga, tapos kumakalikot pa dito. Grabe. Magkano ba ang sahod ka na ngayon? Kailan ka ba magre-retire, Dut? Charot! Ay, pa pala yun. Iba yun? Ay, pa pa yun. Ay, kala ko ito yun. Oo. Pero dude, ang ganda ng mga sinabi mo. And I hope, kung nakikinig pa rin si Maury, napakinggan niya yun, no? Anyway, mga kabisyo, maraming salamat po sa inyo sa pagtutok niyo po sa 90.7 Love Radio. At syempre, kasama ko po ang Basa Princess na si DJ Rocketera. At ang titindig sa ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Good night, kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!